Hello everyone, welcome to Simple Riding Signature. At dito tayo ngayon sa may Manapa area, dito pa rin sa municipality ng Buena Vista. At nandito tayo ngayon guys para sa isang napakagandang pagtitipon upang magkakaroon ng baptism sa lima nating kasamahan. The windows of heaven will open kung may babalik talaga sa kaniyang kalooban. Pasasalamat at pagpupuri sa kababaang loob, acceptance at meekness, pagkilala at pagtanggap sa kagandahang loob ng Panginoon. Ito nga pala guys ang group ng ating mga kaibigan na nagpapabautismo with Pastor Ebet and Ma'am Jennifer and Pastora Mela, together with Ma'am Annalyn, Mads Mila, Rotels, at siyempre yung mga kids, kasi paraan na rin ng mga kabataan guys na makapag-enjoy sa swimming. And guys, congratulations sa newly 5 na nagpapabautismo. Yan guys, magdala pa si Ma'am Joy ng tent para sa kanyang mga kids. At siyempre, kapag may pagtitipon, mayroon ding konting salo-salo. So meron kaming maraming pagkain guys na pinagsasaluhan, courtesy of hotels at mga special offering from the parents. Iba talaga guys kapag si God nagbibigay. Of course, prayer of Pastor Mela bilang pasasalamat sa 5 na nagpabautismo. Lord Jesus, bathe the love of God. And Lord, thank you in the Holy Spirit. And then magpulok na nila. And then sila, Lord, grow. Give them grow sila every day. Sa pagkalilan mo, Lord, sa pag-obey mo. Pagkalilan mo sila, Holy Spirit, sa pag-share sa inyong word, sa pag-share sa inyong gospel, Jesus. Sa buong Lord, sa ilang pamilya, sa ilang mga friends, sa iba ng mga katawan. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Makapisa sa mga Bible studies, mga small groups, Lord. Sa ngalan ng Lord, thank you, Father.